see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Mas maano lang yung katawan ng battery sa akin. Hindi sila namitin. Ang haba ng sleep niya. Ang happy na siya, guys. Good morning, guys. Nakaliko na ako. What's that? Sunday. October 3. Late niya naman tumali mapapanood na vlog ko. Nanganak na si Kat. Natawa si Rez. Natawa si Rez. Pag-sabi ko, late niya naman ito mapapanood. O, nanganak na si Kat. Nag-text siya nga kaninang 8. Ay. So, ngayon, narinig nyo yung air fryer pala yan. Ninagay ko dito yung longganisa. Nagluto na ako ng longganisa. And next, Filipino hotdog. Tapos, fried rice. Late na. Daylight saving pala. Nagising ako. Oh, yeah. Last night, kuya. So, kala ko, sobrang kalalas just na. Patanghali na yung gising ko. So, yeah. Dali-dali ako ay naligo na. And, eto. Luto tayo. And, nakuha ko na pala yung corned beef. Hindi ko sa inyo napakita. 20 pieces na ganito kalalaki. Yung pinabili ko kay Jonalyn. Ito yung kinuha natin doon. Oh. Ang laki. Sige, luto na muna tayo. To be selfish with you, I only want to. Hello. Where did you go? Why you left your lunch? Oh, no, I must have still got a slate on my next door. How did you go? Same thing. Same. My baby was born this morning. Oh yeah, Barney's out. Ako pakita. Ito. Is it a boy? Yeah, let's Yeah. Hi, how are you? Come on, well, there you go. Dito lang si Jan. What time was it? 8:30? 8:30. Yeah. 8:30 last night. This morning. This morning. Oh, this morning. Yeah. Hindi niya pala dinala yung ginawa kong lunch sa kanya. Barry. Hindi niya nadala. What's the name? with you. I only want to see the truth. I want to. Had 2 hours sleep. Why? I don't know. I was the same. How come? Wait. Natuyo na lang yung buko, hindi ko pa siya na-brush. Tapos na ako, malapit ako matapos magluto. Di ba busy talaga siya? Niluto ko lang to pork belly. I wonder if our towels are rinsed yet. Pork belly. It's so dry, babe. And fried rice. Hello, Missy and Big Missy. Oh, you're the big girl now. Chona the fried rice. We've got Holly, Veronica. Hot dog. Ayla Filipino hot dog. and Ito yung Barry. mighty meaty. Cheesy mighty meaty. Gusto ko yan to. Tapos, eggs. And last one, pure foods. Corned beef. You know the Ready advice to though. eat. Don't look at it, just stick it in your mouth. Breakfast. Yeah, breakfast. No worries. Salamat ka na. Yan. Inom ako gamot. Sabi ni Jen, nakalimutan niya raw yan. Sabi niya, baka tulog pa rin siya nung naglakad siya dito. Kausap? Ikaw yung kausap niya? Oo. Breakfast is ready, kids! Kumain na ba sila? Wala kang makain. The unnecessary. My vision's never been so clear. You've arrested my attention.
Tapos na pala kami kumain, alauna na guys. Kanina pa kami tapos kumain and gumawa pala akong sauce ng truffle aioli. Tapos, croquettes. Appetizer. After ng lunch. And, siguro gawin ko na yung shepherd's pie. Para, ibibake lang later. Gawin ko na yun. Para, Oo nga, para best job. oo. Tapos, mamaya, kare-kare. And then, gusto kong gumawa ng puto. We'll see. Sila ay nakapagugas na, oh. Si Simple Race. Tumulong pala siya sa akin magprito nito. And pinapatulog niya na si Eileen. Yung mga bata, nagpi-PS. Tsaka si Jono. Si Tony, nagdo-drone. Si Jan, nasa farm. After niya, fishing, nasa farm naman siya. Siya na talaga. Again now. Hindi pala guys natulog. Ayan, no? Ayaw matulog. Sorry, my love. I can just leave her somewhere. Ayaw matulog ni Ayla. Sabi namin, Out in the open, she'll sleep for 2 hours. sabi namin, dalhin sa farm. Kasi ang ganda ng tulog niya sa farm. She'll come back. Parang pusa to, aso. Pusa na nililigo. Pusa, oo. Bago pala ako gumawa ng shepherd's pie, Up to you. Just like that's what happens. gawa na muna ako ng fruit salad. Let me drive for 20 minutes. Kasi si Jan gusto niya yung fruit salad. Bye, bye, bye. Pag-drive na yan siya. Bye, bye. Say bye, bye. Bye. Wait, my love. Bye, bye, Baba. Magbabay na siya. Bye. Bye. So, mag-fruit salad muna ako bago ko gawin yung shepherd's pie. Maaga pa. Mag-1:15 pa lang naman. Pero yung... 2:15 na. Ay, sorry. 2:15 pala kasi daylight saving na pala kami. Oo. Oo, 2 o'clock na pala. 2:15, sorry. Yung, di pa kasi na-adjust. Kaya parang 1:15 pa lang. Hindi pa ako nakakagawa ng fruit salad. Dito pala si Kylie kasi gugupitan niya yung mga boys, yung mga bata. Tapos trinay niya to, nagustuhan niya. So sige, gawin ko na yung ating fruit salad. And time-lapse ko na lang kayo gamit to. It's always been the sound of you that soothes me. It's always been the way you smell that makes me feel at home. And I just wonder if we'll keep on growing. Will it make a difference if we're caught? Yeah, so this is not called fruit salad anymore. It's just cream with fruit. Yes. Ayun na pala yung fruit salad natin. And si Sak ang inuna niyang gupitan. Ito, malapit na ito matapos yung ating fruit salad. 3 o'clock. Punong-puno. So, dito sa girls, kasi lalagyan namin ng cheese. Sugar. Si Jan kasi ayaw niyang may cheese. So, yung sa amin separate. Hatiin ko to. Punong-puno, oh. Tapos na si Sak. Si Holly naman. Where's Sak? Sak! Baba. Baba, I thought you're gonna have a long hair. You don't want long hair anymore? Trim lang naman, trim lang naman. Hinagawa niya akong trabaho. Oh. Kanina sa cheese. Sa fruit salad. Tapos nung natapos siya, ako etong ginagawa ko. Sabi niya, ako niyan. Ko, sige, gusto niya yan. Si Kuya na pala yung ginugupitan dun. Oh. Si Kuya. You're done? Done already? Guwapo. 5:15 na guys. Eh si Kuya gusto niya na kainin yung tirang fried rice at hotdog. And ako, nagluluto na ako ng shepherd's pie. Si ano, yun o, tingnan nyo. Dinagay na doon ni, dan yung box kasi inuhol niya lagi ni I Love. Can I have this egg? Yes, Dab, you can have that egg. I'm having breakfast. Ito na yung aking shepherd's pie and yung patatas. Ayan. Nasa Chona's Kitchen na pala to guys. Kung hindi nyo pa napanood. Kung gusto nyo gumawa ng guys. Kung gusto nyo gumawang shepherd's pie. 6 o'clock na guys. And yung ating shepherd's pie. Ayan. Oops. Baka umusok. Yan. Ready na to. Tanggalin ko lang. Hindi na kaya. Hindi ako Very full on. Anong gagawin dito? Ilalagay na namin sa Kulay plate. ko yung ano, niluto. Sa plate yung shepherd's pie. And
Nilagay ko yung dinner roll nila dyan. Oh. Ikat mo na, tas ano natin. Ah, sige. Caught up in a storm. Cause like the rain we will fall, we will move on too. And there's no need for shelter on days like this. Like the rain we will fall, we will move on too. And there Tapos na yung boys kumain at saka yung mga bata. Ngayon naman ay yung aking gagawin ay yung aking kare-kare. And yung shepherd's pie, may konti lang natira. Konti lang. Ah, ito yung natira. Oh. Ayan. Tanggalin ko na yung mga Okay. Sila mag-ano siya, may dala siyang talong para sa aming kare-kare, tapos sitaw. There's no need for shelter on days like this. We gotta give our love those deeper, deeper roots. Ito na pala guys, gumagawa na ako ng puto. Kukulayan na lang sila. And pinapainit na namin yung steamer. And si Ayla, drive na siya sa mount. Hanggang pabalik dito. Ayan, gising pa rin. Natulog daw sa car pero pagdating dito, nagising ulit siya. So, yan. Gawa ulit tayo ng puto. Ano na? 10:30. We gotta give our love those deeper, deeper roots. You know the sunshine ain't the only thing that we're working through. We gotta give our love those. This is the color, Dan. Danny boy. Sky blue. But it turns green. See? Look. Yeah. Ito yung kulay niya, guys. So, sky blue lang nakalagay. Pero green daw to, oh. Green yan. Bago natin mata. Ayan na sila. Ayan si Kuya. Tinawag ni Joe. Sumualan dito ng mga bata. Ayan, nasasaktan. Nag-try kasi si John, no? Tapos sabi niya, okay, go, Kuya. No pancake. What pancake? The puto. Akala niya pancake. Sinabi niya pancake. I thought you might. Did you make some? They taste like. We'll see. Tastes like pancake. Huh? Okay. We'll see. I see purple on the side. Yeah. You love this? Yeah. Yeah, good. Nagustuhan niya yung puto. What is it again? What color is this? Aqua. What color again? Blue. Bluish. Okay, see? Siya nagsabi. Ano color ito Far like? the sun. What color is this? Which one? Please. Green or blue? That's mint green. Oh. Green, yeah. Okay. Sabi kasi ni Manay, Blue. blue. Kasi sky blue yung ano nasa. Green ka? Aqua. Mas close dyan kaysa dito sa Sabi ni blue na John, no, aqua. Mas close ang aqua sa blue. It looks white, light blue. Yeah. Is it green, Baba? Looks blue. Looks blue. What color is this? Can I get one for Isaac? It might Kuya just Sa? say Kuya Sa ko daw like. yellow. Yellow. Kuya Sa? Kuya Sa is busy. Yellow? Now I can just. Ate nito color. Guys, paubos na ang puto ko. Ayun, meron pang hinihintay. Paubos. Kasi Jonathan, gustong gusto. Utusan niya raw ang mama niyang gumawa nito. Tapos sabi ni Riz, wala yung mama mong ganito. Sabi ko sa kanya, I don't think your mom will know how to make photos. She can look it up. up. Yeah, but this one's really hard To find yung mold. Tapos sabi, si Lyra na lang. Ayan na naman siya. Tapos na tayo gumawa ng puto. Ito na yung last. Ayan. Naubos na yung, tatlo na lang yung purple. And yung blue, ayan na lang din. The rest is white. And si John, no? Tuwang-tuwa sa kanya si Ayla. Pinipikabo niya. Ayan. Kanina pa talaga sila. Yung balon na. Napagod na nga si Ayla eh. Ito, subo lang nila. Subo. Sarap yan, right? Uy, fruit salad. Oh, next fruit salad pa pala guys. Oh, fruit salad pa kami. Ay, yum.
Fruit salad naman tayo, guys. Ano na? 11:30. 11:30 na. Pero yung totoo, 10:30 pa lang yan. Pero 11:30 na kasi nag-ano na tayo. Daylight saving na tayo. Yan guys, salad. Wala kaming ano. Hindi ka makapaghugas. Sobrang lamig ng tubig. Gusto ko yellow. Yellow? Akala ko anong gusto mo yellow. Yellow? Tingin siya sa kulay. Yellow. Hanap ako ng yellow. Hugasan yung mga kutsara o mag-baby spoon muna kayo. Wala na tayong kutsara. Baby spoon. Record pa lang. Gusto ko yung yellow. Frozen. Yung totoo. Frozen. Kaya nga, ano kaya ngayon, baby? Asan yung food nila? Lagyan natin. Sa salad kami guys. Tsaka puto. May ang puto, paubos na nga eh. Kaya nga. May konti pala tong buko. Meron pa sana kasi hindi na namin nabiyak. Okay, kain muna kami guys. Guys, nakapagnap na pala ako guys. Nakanap na ako dun sa couch. Si Ayla, pinag-drive ulit. Kasi ayaw niyang matulog. Ano na? 12:30 na. Hintay na lang namin si Ayla. So, close ko na yung vlog guys. Yan na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Ayun, good night. Tell me who you see, 'cause I think I do.